Hi! Kumusta po kayo? It's me, Joven, and welcome back sa akin channel. In this video, I share ko sa inyo kung paano natin malalaman kung madumi na yung tainga ng ating mga alagang kusaha. Kung ako i-share yung ating content for today's video ay please don't forget to subscribe my YouTube channel at i-hit nyo na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking yung videos. Umpisan ko na yung pag-share sa inyo sa ating content kung paano natin malalaman kung madumi na yung tainga ng ating mga alagang pusa. Ang model natin ngayon ay si Lily. Hi, I'm Lily. <laughs> ibang ganda niya? Chinitakat siya. E una, kung paano natin malalaman kung madumi na yung tainga ng ating alagang pusa. Ayan, ayaw na akong nagsasalita. <laughs> e una, ay ini-scratch nila yung kanilang tainga dito, banda. Yan. Ganyan, o. Oh. Pag inis, nakikita nyo yung pusa ninyo na in-scratch nila yung ganyan-ganyan, o. Yan. Ganyan, ganyan, oh. Ayan. <laughs> Yun yung isang sign na madumi na yung kanilang tainga. Yung pangalawa naman ay sinishake nila yung kanilang head. Di ba napapansin natin minsan yung kanilang ulo ay sinishake nila yung ganoon o oh. yung mabilisang sinishake na gano'n. Ayan, sorry, Lily. <laughs> Ayan, di naman siya nasasaktan. Model-model lang siya ngayon. Ayan o. Oh. Ayan. Yun yung pangalawang sign na madumi na yung kanilang tainga. Yung pangatlong sign ay pag dito, makikita nyo palang sa labasan ng tainga niya. Ito, ilalapit ko si Lily. Dito, yung sa outside ng kanyang tainga, dito, meron kayo makikita mga airwax, meron mga itim-itim, minsan brown at or light brown dito banda. Since si Lily, ay nalinisan ko naman yung kanilang tainga. Malinis yung kanilang tainga. Oh. Yan. Yun yung pangat nung sign. meet Samantha ang ating isang model. Paano naman pag itim yung pusa ninyo gaya ni Samantha? Ayan o. Oh. <laughs> Nagagalit siya. Ito, yan. Medyo mahirap siyang tignan, di ba? Pero puti naman yung tainga niya eh. Ayan o. Oh. Oh. So makikita nyo pa rin yung kung mayroon siyang excessive na wax build up sa kanyang tainga. So pag mayroon kayong nakitang ganon... Pag black yung cut nyo, parang sa kanya, yung si Samantha o oh, nagagalit. Yun yung sign na linisan nyo ng kanyang tainga. O, oh, nagagalit si Samantha. Yun lang yung mga sign kung paano natin malalaman kung madumi na yung tainga ng ating mga alagang pusa. At ngayon naman, ay share ko sa inyo kung paano naman linisan yung kanilang tainga dito lang sa ating bahay at kung kailan natin linisan yung kanilang tainga. Yung schedule ng paglinis ng tainga ng ating mga alagang pusa ay wala naman siyang specific schedule. Kundi kung makikita lang natin yung sign na sinabi ko kanina, ay yun yung time na lininisan na natin yung kanilang tainga. Pero kung gusto nyo naman magkaroon ng schedule, pwede naman after 2 weeks or twice a month or every month pwede yun. Yung isa ginagawa ko sa mga pusa namin, every after 3 weeks or once a month ko nilinisan yung kanilang tainga. Ito yung mga ginagamit kong pangdinis ng kanilang tainga, itong tissue. Or minsan yung, ano, yung cotton. Eh, wala kaming cotton, kaya tissue na lang ngayon. Itong buds. At itong air cleaner. Marami kayong option na pinagbibilahan ng air cleaner sa Orange Up. Actually, mayroon kaming tinitindang air cleaner sa aming Shopee account. Ito, which is ito rin yung ginagamit ko sa aking mga alagang pusa. Ayan, no? out of stock lang siya ngayon kasi hindi pa ako nakaka-order. Yung model natin ngayon, nalilinisan yung tainga ay si Shadow. Yan, mabait din si Shadow eh. Diba do, no? Ay, nagre-reklamo si Shadow. Ayan, no? Oh. Malinis pa naman yung tainga niya. Ayan, no? Oh. oh, nakikita niyo naman. Hey, Ayrang! Si Ayrang nag-iingay. Yung ginagawa ko ay pinapatakan ko lang ng 2 to 3 drops ng air cleaner. Ito, pakita ko sa inyo ganito yun sa oh. Yan, one, two. Tapos, sa kabila naman, do. Ito, do. One, two. Ayan, oh. Ay, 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 Hindi lang ikaw. Ayan, oh. Ayan, ganyan yung masats-masats yung kanilang tainga. Tapos, pwede nyo siyang ilib ng ano, ng kahit two minutes, ganyan. Pagkatapos ng 2 minutes, ayan, linisan na natin ng buds. So, linisan natin yung tainga niya, ayan. Kung magpupumiglas pala, ay pwede kayong gumamit ng towel. Balutin niyo siya ng towel. Pero, since nakukontrol ko naman siya, okay lang. Sa kabila na kong kuha. Ayan. Mm. Oh, doon na. Malinis siya. Next na model natin kasi nagre-reklamo si Shadow. Si Moy Moy na lang. Hi! I'm Moy Moy. Si Moy Moy siya yung pinaka, ano, youngest na male cat namin. Na-discover ko lang siya para hindi magugulat yung, ano, yung pusa ninyo pag pinapatak. Diba pinapatak natin to, to three drops? So, uh, ito yung gawin niyo Pwede i itry din sa inyong alagang pusa. So, tinatanggal ko lang itong parang nozzle. Ayan, you know, yan, tapos. Itong buds. Itong buds 'yan, dinidip ko lang siya, no. Oh. Or rin kayo magkaroon ng ano, kahit maliit lang na parang takip na ganun. para hindi siya ma Ako kasi, hindi ko naman na sa binabalik ito once na nadip ko. Tapos ayan, oh. Here. Yan, so wet na siya sa kanyo siya gagamitin itong badsa, sa tainga ng inyong alaga pusa. Ang lilinisan natin ng tainga ay si ano? Si Shasha. Si Teo. Ayan. Kam, kam, kam. yung sayo. Ayan o. Oh. oh. Nawalan na ng ano, ng charge yung aking ano. <laughs> yung power bank. Wala na tayong ring light. Ayan. Pero maliwanag naman siya, di ba? Ayan. Malinis naman yung mga tainga nila. Malinis. Oh. Here guys, so oh. Malinis siya. So, ito naman, kung itong tissue, pwede mo siyang gamitan ng ano, dito, oh. Here. Yan. Punas-punasan mo yung dito. Sa front ng kanyang tainga, here. Ayan, oh. Ganun lang siya linisan, guys. Oh. Additional pala sa paglinis ng tainga ay pwede kayong gumamit ng wipes. Pero avoid yung gumamit ng wipes na yung may alcohol at saka yung scented. Yung maganda ay yung water-based or itong baby wipes maganda siya. Ito pwede siya. Itong baby wipes na nabili ko kasi ano lang siya, wala siyang alcohol. Alcohol-free siya. Ayan. So, pwede niyo itong panlinis sa kanyang yung sabungad ng kanyang tainga. Halika, kung ito, try natin kay ano. Kay princess. Si princess namin. Ayan, oh. Malinis man yung tainga nila. Oh. Ganito lang natin linisan yung tainga ng ating mga alagang pusa. Dito sa bahay natin. Pero, pag ano, pag halimbawa, pag namamagana or may air mites, better na consult natin sa veterinarian para maano maagapan yung kanyang ano infection sa tainga or kung mayroon man siyang mites here oh malinis man siya guys oh <laughs> Yan, so ibalik ko na itong mga ano. Itong mga ginamit kong mga, balik ko na yung nasal ng ano ear cleaner. Maganda rin na ano, mayroon silang schedule sa paglinis ng kanilang tainga. Kasi para malalaman natin, baka mamaya mayroon na siya pala siyang infection sa tainga, hindi natin siya na-check, di ba? Or kung halimbawa, hindi naman natin maiwasan, minsan nakakaroon sila ng air mites. Kasi ayon sa akin nabasa ay mayroon talagang mga air mites ang mga pusa. So, better na regular natin i-check yung kanilang painga. At meron akong isi-share sa inyo na isang story na nangyari din sa alaga naming pusa. Ngayon, nung nandun pa kami sa Kuwait, meron kaming bagong adapted na cat. Unang gabi pa lang yung bagong adapted cat namin ay napansin ko na bakit kaya lagi niyang kinakamot yung kanyang painga. And that time, chineck ko yung kanyang tainga at nakita ko nga na maraming itimitin yung kanyang tainga. At sa gabing iyon ay nilinis ko agad yung kanyang tainga. At sobrang dami ko nga nakuhang dumi sa kanyang tainga. At nag-search ako na bakit kulay itim yung nakuha kong mga dumi sa kanyang tainga. At yun pala yung isang sign na mayroon siyang air mites. At sakto naman kinabukasan ay merong schedule ng vaccination yung mga pusa namin. At sinama ko na siya para mapabaksinan at mapacheck na rin yung kanyang tainga. At yung narecommend ng doktor ay itong oridermil. Ayan kaya hindi ako nawawalan itong oridermin. Lagi lang siyang meron ito sa aming bahay ay mabisa siyang pantanggal o pang cure sa air mites. Kung napansin nyo na mayroong itim-itim na usually dry yung ano, yung kulay itim na parang buhangin na sa taingan yung alagang pusa, minsan waxy. Ito yung mabisang gamot sa air mites, oridermil. I highly recommend. Hindi pa ako nakabili nito na pang ano pang beta sa aming Shopee. Medyo may kamahalan kasi siya. Kaya hindi ko pa siya nilalagay sa aming Shopee. Advice ko sa mga magkakaroon ng bagong pusa na alaga or sa mga ihalo ninyong pusa na bago ay check nyo mabuti yung kanilang tainga dahil kung mayroon siyang air mites ay pwede siyang makahawa sa mga dati nyo nang mga alagang pusa. Sa mga bago pa lang naman na nag-alaga ng pusa ay hindi naman nakakahawa yung air mites sa mga tao. At lastly, isang napasin ko pala na mayroong air mites or air infection ng in yung alagang pusa ay minsan nagluluha yung kanilang mata. Yan pa yung isang sign na mayroong infection o air mites ng yung alagang pusa. At yan lang yung aking mag-share tungkol sa kung paano natin malalaman kung madumi na yung tainga ng ating alagang pusa. Kung kayo pala ay naghahanap ng mga produkto para sa inyong mga alagang pusa at aso, ay visit nyo lang aming Shopee account. Lovely for 20, nagtitinda kami ng mga vitamins, food supplement, shampoo, at mga iba pang mga para sa kanila. At yan si Tom, hindi po siya statue. Ayan no? <laughs> Hindi lang siya gumagalaw. At meron pa kaming isang Shopee account. Visit tayo nyo pa. LP Apparel. Nagtitinda kami ng oversized t-shirt, 100% cotton, tsaka spandex. Ayan. Marami kayong mga ibang option na pagpipilian ng mga designs. Perfect na pang regalo at saka pang personal na rin. Sa mga bako pa lang sa aking channel ay please don't forget to click the subscribe button at i-hit na rin yung notification bell below para lang kayong updated kung mayroon akong bagong i-upload na video. I hope you knew this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!